So ngayon mga kaplanatics, papakita natin kung ano yung halaman na pwede nating gamitin as a mini Christmas tree. Ano mga kaplanatics? Meron tayo ditong cypress, blue cypress. Gagawin natin siyang mini Christmas tree. So yun guys, ano, kasi itong mini Christmas tree natin to, pag inalagaan mo, magiging siyang big or giant Christmas tree pagdating ng panahon, ano guys? Kasi alive Christmas tree to mga kaplanatics, hindi siya plastic. As in, totoong halaman. Yan, blue cypress, no? Maganda siya pang regalo, nga lalo ngayong mga darating na Kapaskuhan, ano guys? Kasi ito yung halaman na pwede mong ilagay sa outdoor. At the same time, pag medyo hapon na or wala na palilim na, pwede mong ilagay sa loob ng bahay, mga kaplanatics. Tsaka napakamura niya lang guys. Sa halagang 350 pesos, may mini Christmas tree ka na. O, saan ka pa? So ito na guys, wag na natin patagalin to. Whoop whoop! Yan guys, ano, hinahalo na ni Kuya Bert yung gagamitin nating lupa para sa ating blue cypress or mini Christmas tree. Naglagay na siya brad sa ilalim ng coco peat. Naglagay na rin siya sa gitna ng loam soil. Ngayon binuhusan niya sa ibabaw ng ipa or balat ng palay. Yan. And then loam soil ulit. Yan. Yan si Kuya Bart. Guys, ano, ito na yung blue cypress natin or yung mini Christmas tree. Ito na siya guys. Yan, ganda 'di ba? Ang ganda pang regalo ngayong darating na Kapaskuhan. Yan, mini Christmas tree, blue cypress. Pwede siya outdoor guys tong halaman na to, pero pwede mong ipasok sa loob ng bahay pagdating sa hapon kasi mapapansin mo maliit lang naman eh. Yakang-yakan ng buhatin yan. Then pwede mo siyang diligin sa 3 beses sa isang linggo. Ito yung pasong gagamitin ni Kuya Bart. Ay Kuya Bart, Merry Christmas! Batiin mo naman si Mrs. Alam ko malayo ka sa pamilya mo ngayon. Ayan. Ayun, binabati ko ng maligayang Pasko yung aking partner sa buhay na si Judilyn May Rubino. Yuhuu!
po mga kaplanatics, katatapos lang nating itanim si mini Christmas tree or si blue cypress. Excited na ako ipakita sa inyo ang ating finishing products. Talagang finishing products, ano? Kasi nilagay natin siya sa paso at nilagyan natin siya ng pebbles para medyo presentable naman kung titingnan. Kasi pwede natin siyang ipangregalo at the same time pwede rin natin siyang alagaan sa ating mga tahanan, mga kaplanatics. Itong cypress na to mga kaplanatics, lumalaki ito. Umaabot to ng mga 8 feet. Yan ang height niya. Pero kung gusto niyo namang hindi na umabot ng 8 feet, pwede naman kasi medyo maliit pa siya, di ba mga kaplanatics? Papakita natin sa inyo yung size niya ngayon. Medyo maliit pa. Ngayon kung medyo tumangkad, di ba, alagaan niyo siya, medyo tumangkad or yumabong, pwede nyong gupitan para yung height na gusto nyo ay masusundan lang, ano mga kaplanatics. So ngayon guys, excited na ako. Papakita ko na sa inyo ang resulta ng ating pinagtatanim na cypress or mini Christmas tree, ano. Kaso kinapos ako sa pebbles, pero may parating naman tayong pebbles, yung mga ibang paso malalagyan pa natin yan, ano. So ito na guys, ano. Woohoo! Boom! Haha! Merry Christmas sa ating lahat, mga planetics. Eto na siya, oh. Woohoo! Yan, ano? Sa mga taga Bicol, Marinal daw sa Indogabos. Yan, dahil makauli ki Bicol, may pandemic, dahil pagbiyahe masyado, ano, mga kaplanetics ko dyan sa Bicol. Sa mga kababata ko, lalo na sa nanay ko, Maka, Merry Christmas, Happy New Year, ano? Tuloy-tuloy ang Pasko kahit na may pandemic, ano? Merry Christmas sa ating lahat, mga kaplanetics. Eto na siya, oh. Woo! Pwede pang regalo, pwede rin alagaan natin sa bahay. Ito isa, alagaan ko na to. Uwi ko na to sa bahay mamaya. So, yun mga kaplanatics, naway meron kayong natutunan ng konti sa ating mga pinagagawa ngayon kay Blue Cypress. So, yun guys, ano? Pero Romer, nagsasabing Merry Christmas at Happy New Year sa ating lahat. Woohoo! Love you guys!